Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-check ng ating loan balance sa SSS online. So, how to check SSS loan balance online? So, ito na nga, wag na nating patagalin. Punta lang kayo sa Google at itype nyo sss.gov.ph or itype nyo sa taas sss.gov.ph. Tapos makikita nyo itong pop-up. I-check nyo lang yung I'm not a robot. Tapos, ayan. Select nyo kung ano yung hinihingi niya dyan. Traffic lights. So, click natin yung lahat ng may traffic lights. Tapos, verify. And then, submit. Tapos, let's go to members. Ayan. Medyo loading lang siya. I-type nyo lang yung login nyo. Username saka password. So, kung wala pa kayong username and password, pwede kayong mag-sign up din online. Ayan, submit. So, ayan, ito yung interface ng SSS. Nakalagin na ako. Tapos, makikita nyo dyan, home, member, info, inquiry. So, click nyo lang yung inquiry. Tapos, makikita nyo dyan sa baba, pang-apat, loans info. Click lang natin yan. Okay. Tapos, dito naman, mag-show yung mga loans natin. So, medyo naglo-loading siya. Ayan, may salary loan. Tapos, kung gusto nyo makita yung detailed, click nyo lang yung link na salary loan. So, there you go. So, ayan yung mga details kung kailan ko siya ni-loan, kailan yung amount, kailan yung first payment, and then sa baba naman, makikita nyo dito yung statement of account, yung mga past due ko. Tapos, kung iso-scroll down nyo, ayan. Makikita nyo naman dito yung mga payments na ginawa ko from 2019 hanggang 2021. So, back natin. Check naman natin yung calamity loan kung meron kayong calamity loan. And yes, meron din po ako. So, na-avail ko yan nung 2020 for COVID. Ayan, yung monthly amortization ko, 797.97, 77. And sa baba naman, same as kanina, check nyo lang para makita nyo yung detailed. Ayan yung past due, yung total obligation ko, yung total na babayaran ko pa. Tapos sa baba naman, makikita nyo dyan yung mga hinulog ko so far. So, nag-start ako nung December 21. Na-deduct yan sa employer ko. Okay. So, ayun lang. Kung meron kayong educational loan, dito nyo siya makikita. Tapos, meron ding isa, loan restructuring program. Hindi ko pa alam kung ano yan. So, ayan. Alright, that's it guys. That's how you check your SSS loan balance online. At kung gusto nyo namang malaman kung paano mag-check ng inyong SSS contributions, just subscribe to my channel for my upcoming video. At ilalagay ko din yung link ng video sa description below. Thank you so much guys for watching, at kung may mga questions kayo, i-comment nyo lang below, sasagutin ko po yan lahat. Till next time, bye!